Hello pong muli sa inyong lahat dyan. Welcome pong muli sa ating pong channel. So sa umaga pong ito, aking pong ipinapaabot ang aking pagbati, ang aking pangungumusta po sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay sa ah, channel ko po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na to at patuloy kayong pinagpala ng Panginoon. Sa umaga po ito ay patuloy po tayong mag-aaral ng mga salita ng Diyos. The very purpose of this program is to reach out and proclaim the gospel, the good news, sa lahat po ng mga tao na kung saan ito po yung mandate ng Panginoon. So, ito po yung misyon ng programang ito. Kaya naipanganak ang programa po na to upang, ang channel po na to is upang gawin po yung mandate na pinapagawa at iniuutos po ng Panginoon na tayo po ay humayo at ipangaral ang salita ng Diyos through social media, through sa media po. Kaya salamat po sa Panginoon sa pagkakataon na to na tayo po muli ay patuloy na makapag-aral ng mga salita ng Panginoon at akin nga pong ipinapaabot ang aking pagbati sa inyo pong lahat. Sa umaga pong ito, ang ating pag-aaralan is why we need change. Bakit kinakailangan ng pagbabago? And of course, ito yung kinakailangan po ng bawat isa sa atin. We need to change. Yung pagbabago na kung saan ay nagmumula sa Panginoon po. In God's perspective na kung saan ay atin pong pag-aaralan sa umaga pong ito. So, everyone likes improvement, So, yun po yung katotohanan. Everyone of us likes improvement, but the problem is, we like improvement, but we all hate change. Yun yung problema. So, every one of us like improvement, but we all hate change. The question is, bakit kailangan ng change? Why we need to change? Bakit kailangan po nating magbago? And that's the challenge. That's the questions. That's the question para po sa atin. Tingnan po natin kung ano sinasabi ng Biblia. Sa Luke chapter 5, beginning verse 1 hanggang 11 po. Pag-usapan po natin, tingnan po natin kung anong sinasabi ng salita ng Diyos at meron po tayong makukuha why we need to change. Sabi rito, one day Jesus was standing on the shore of Lake Gennesaret while the people pushed their way up to him to listen to the word of God. He saw two boats pulled up on the beach. The fishermen had left them and were washing the nets. Jesus got into one of the boats. It belonged to Simon and asked him to push up a little from the shore. Jesus sat in the boat and taught the crowd. When he finished speaking, he said to Simon, "Push the boat out farther to the deep water, and you and your partners let down your nets for a catch." "Master," Simon answered, "we work hard all night long and caught nothing. But if you say so, I will let down the nets." They let them down and caught such a large number of fish that the nets were about to break. So they motioned to their partners in the other boat to come and help them. They came and filled both boats so full of fish that the boats were about to sink. When Simon Peter saw what had happened, he fell on his knees before Jesus and said, "Go away from me, Lord. I am a sinful man." He and the others with him were all amazed at the number of fish they had caught. The same was true of Simon partners James and John, sons of Zebedee. Jesus said to Simon, "Don't be afraid. From now on you will be catching people." And that's what had happened. In Luke chapter 5 verse 1 to 11, they pulled the boats up on the beach, left everything, and followed Jesus. So God blesses His word sa umaga pong ito. So this is the passage wherein ang Panginoon po ay
inutusan po yung mga disipulo, ano, bago pa man sila tawagin itong mga disipulo na to na sina Pedro, ano, sina Juan, sina Santiago, ay sila po ay mga mangingisda, ano. They were partners, business partners doon sa tinatawag, yung business po nila is they were fishermen, ano, before, ano. But nung tinawag sila ng Panginoon during sa time na yon, na kung saan ay magdamag po silang ng huli ng isda, pero unfortunately ay wala po silang nahuli, ano, ng mga time na yon. And they were, alam mo yun, nasa gilid sila ng baybayin, inaayos nila yung mga lambat nila. Dumating yung Panginoon and nag-preach po ang Panginoon, nagsalita po siya sa mga tao, and hiniram niyo yung bangka ni Peter na pinatulak niya ng konti, at siya po ay nagsalita. Pagkatapos ay inutusan ng Panginoon sila Pedro na pumunta doon sa laot, and ihulog nila yung lambat nila doon sa tinatawag right side. So yun po yung story. And sabi nga ni Pedro, Lord, nagdamag po kaming ng huli, pero wala kaming nahuli na isda. Pero sabi niya, because sabi ni Pedro, dahil sa sinabi mo, Panginoon, gagawin po namin, we will do it. So ang kanilang ginawa ay sinunod nila yung sinabi ng Panginoon, tinihulog nila yung lambat, and ang nangyari pa ay nagkaroon po ng tinatawag miracle, na kung saan ay napakarami pong isda ng kanilang nahuli. So nung time na yun, na-recognize ni Peter na kung saan ay sabi niya, ako isang makasalanan, lumayo po kayo sa akin, Panginoon. Pero sinabi ng Panginoon ano, na mula ngayon ay hindi na kayo manghuhuli ng mga isda, pero manghuhuli na kayo ng mga tao. Now you will be called never, hindi na kayo tatawagin na mangingisda o manghuhuli ng mga tao, manghuhuli ng mga isda, pero from now on tatawagin na kayong fishers of men. So amen. So yun yung sinabi ng Panginoon, and sabi ng Bible, iniwanan po nilang lahat at sumunod sa Panginoon. So dito po sa passage nito, ano po yung makukuha natin, na mga bagay patungkol sa tinatawag change o pagbabago. So ito yung tanong po sa atin, bakit kailangan ng change? Bakit po kailangan ng pagbabago? So ito po yung mga rason. Una ay sapagkat ang lahat ng nakikita natin ay bunga ng tinatawag na cycle of change. Lahat po ng bagay na nakikita natin ay bunga ng tinatawag na cycle of change. Lahat po ay may tinatawag cycle ng pagbabago. Yung hayop, yung tao, yung halaman, yung kalikasan, ay mayroong tinatawag cycle, yung hayop may tinatawag life cycle, yung halaman may tinatawag life cycle. Kahit nga ang araw sisikat, lulubog, aaraw, gagabi, mag-uumaga, magtatanghali, maghahapon, gabi, vice versa, paulit-ulit lang. Ang dagat, meron tinatawag high tide, meron tinatawag low tide. Lahat ng bagay nagbabago, maliban lamang sa Diyos, hindi siya nagbabago. That is the reason why we need to change, because lahat po ng bagay na nakikita natin ay bunga ng tinatawag na cycle of change. Pangalawa po is our time and technology change. Ang teknolohiya po natin, ang panahon po natin ay nagbabago, nag-upgrade, sino pong makapagsasabi na yung timeline po 1960 before, 1970, 1980, 1990, 2000, 2010, ito po yung data and future, na kung saan ay yung technology po ay grabe po yung pag-evolve niya, merong evolution po ng tinatawag technology, Why? Because our time and technology change, So yun yung mga rason kung bakit kinakailangan ng tinatawag pagbabago. So sa panahon natin ngayon, grabe, kinakailangan sa panahon natin yung trend ngayon, dapat connected ka. So yung tanong palagi is, are you connected, sa time po natin ngayon, doon sa tinatawag social media, sa tinatawag sa Facebook,
sa YouTube, sa Messenger, sa Twitter. Ito po yung trend, ito pa yung panahon po natin ngayon. Nowadays, ngayon pong panahon ay the people are getting connected sa tinatawag technology or sa tinatawag social media sa panahon po natin ngayon. At kung hindi po tayo magko-connect, ay talagang mapag-iiwanan po tayo. And that's how the change, yung pagbabago ay kinakailangan po sa time po natin ngayon. Yung panahon po, hindi ko ma-imagine yung timeline na binanggit natin kanina. Yung panahon po ay noon ay yung paraan po ng tinatawag entertainment ay sa pamamagitan ng television. Hindi ko ma-imagine nung mga panahon pag may TV ka noon, sa Manila po nung I think mga grade 2 pa ako, napunta po kami ng Manila. Grabe ang iniisip ko noon, kasi siyempre sa probinsya walang television, So, ang uso pa noon Betamax. Para makapanood ka, kinakailangang magbabayad ka ng Betamax, ng makakapanood ka ng Betamax. Yun yung way pang ng tinatag entertainment. Nung magpunta kami ng Manila, grabe, excited ako kasi nga alam mo yun, makakapanood ako ng television. Tapos iniisip ko noon, grabe yung Manila, kasi alam mo yun, galing ng probinsya tapos darating dun sa Manila. So ayoko nang bumalik sa probinsya nung grade 2 ako kasi ang ganda-ganda ng Maynila. Iniisip ko ang ganda ng Maynila. So yun po yung mga panahon noon, And yung way po ng tinatawag communication is through sa tinatawag telephone. Alam mo yun, yung telepono po nung mga panahon ay talagang pag maglo-long distance ka, I remember nung namatay ang aking lolo, may mga kamag-anak kami na nandun sa tinatawag abroad, at yung mga kamag-anak namin na nasa Manila ay kailangang i-inform namin that we need to communicate them sa pamamagitan ng tinatawag long distance. Ang mahal-mahal ng bayad nung mga panahon na yun sa long distance, So kaya nga sa long distance yung mga linya po ng mga salita na babanggitan mo ay talagang i-minimize mo para hindi malaki yung babayaran mo, As much as possible, direct to the point, maliit, concise siya doon sa tinatawag sa word na gusto mong i-communicate doon sa tinatawag recipient ng tinatawag i-communicate mo ng mga tao, Yun yung long distance, yun yung paraan ng tinatawag communication. Pero sino makapagsasabi ngayon? Ang dali na lang. If you are connected sa Twitter, if you are connected doon sa tinatawag Messenger, if you are connected sa internet, sa Facebook, ang dali na lang i-communicate yung mga tao. And meron pang tinatawag na video cam, meron pang tinatawag na pag nagtumawag ka, makikita mo yung mukha ng tinatawagan mo as if na nasa malapit lang kayo. Pag nag-usap kayo abroad, tas nandito ka sa Pilipinas, ang dali na lang, parang ang lapit-lapit nyo. Dahil doon sa tinatawag technology. Kasi sa panahon natin ngayon, walang imposible na sa technology natin. Ang dali-dali ng tinatawag pamumuhay ng mga tao. Dahil sa teknolohiya, So, yun po yung rason na kinakailangang mag-change po tayo. Kasi kung hindi po tayo sasabay sa panahon, sa panahon po natin ngayon, ay talagang maiiwanan po tayo. Amen? So, hindi na rin babagay kung ang gagamitin po pa natin ngayon ay yung mga lumang mga gadget, lumang mga bagay na ginagamit natin noon, tas i-apply natin ngayon, ay talagang pagtatawanan po tayo kasi nga obsolete na yung mga bagay na yun, hindi na siya applicable sa panahon natin ngayon. Why? Because our time and technology change. Pangatlo is why we need to change. Kasi ang lahat ng bagay na ginagawa natin na paulit-ulit ay nagiging boring. So, alam mo yun, pag meron kang ginagawa na paulit-ulit na lang, parang ritual na nakasanayan na natin, na ginagawa natin paulit-ulit ay nagiging boring. Kaya, yun yung rason na kinakailangan ng tinatawag change. Meron pong tinatawag formula of change. Ang formula ng change ay A plus B plus C equals greater na
answer is letter D equals change. Ano? So A plus B plus C equals D is greater than A, then B, then C equals change. So that's the formula of change. Ano? So yun po yung formula ng tinatawag change. Sa change po ay andun po yung tinatawag formula of change, A plus B plus C equals D. Sa pagbabago po, ito po yung mga bagay na dapat i-consider natin. Una po, dissatisfaction in the current realities. No? Dissatisfaction in the current realities. Kailangan pong, meron pong tinatawag dissatisfaction. No? Meron pong tinatawag, pag sinabing dissatisfaction, dapat hindi po tayo nakokontento. Meron po tayong uncontentment sa kalagayang pareho pa rin at walang nangyayari. Yung kalagayan po dito po sa passage po nating binasa doon sa istorya nila Pedro, ay makikita po natin na kung saan ay alam mo yun, yung kanilang tinatawag yung current realities nila, yung current situation po nila ay of course alam po natin na wala po silang huli. Magdamag, sabi ni Pedro, Lord, magdamag po kaming ng huli pero wala kaming nahuli kahit isang isda po o kahit maliit na isda, no? So meaning yung nung time na to ay ganoon po yung tinatawag proseso ng pagbabago. Yung andun yung tinatawag hunger, no, ni Peter nung mga kasama niya si James at si John. And andun yung tinatawag hunger nila, and andun yung thirsty nila doon sa mga bagay na gusto nilang makuha. Pero unfortunately, dahil doon sa tinatawag lahat ng endeavor, lahat ng ginawa nila ay talagang to no avail, wala po silang nakuha noong mga time na to. And andun yung reality, yun yung current realities nila na kung saan wala silang huli. Kaya nakita ko mga kapatid, sa pagbabago pala, kailangan pong huwag tayong makukontento sa kalagayan natin. Kasi if you are contented dun sa sitwasyon mo, sa kalagayan mo, if you are I would say, nasa tinatawag comfort ka, sa comfort zone mo, yung nasanay ka na sa kalagayan mo, walang lugar yung tinatawag pagbabago para sa buhay mo. You need to dissatisfy your current realities in order for you to be hungry and thirsty. And that's why pag may mga tao na uhaw sila, pag may mga tao na kung saan ay gutom sila, and it's that's the one thing, yun isang bagay na kung saan ay nagkakaroon ng tinatawag motivation sa kanila na kung saan ay magbago po ang kanilang buhay. Kasi ayaw nila ng tinatawag kalagayan nila na gano'n. So pangalawa po is na proseso is hindi lang dissatisfaction in the current realities, but the second thing is aware that there is bitter condition. Dapat po aware tayo na kung saan ay there is bitter condition. Alamin po natin, magiging aware po tayo na kung saan ay meron pong tinatawag, meron pong mas magandang kalagayan, mas magandang kalalagayan po sa unahan kaysa sa kalagayan po natin na meron tayo. Dapat po meron po tayong paghakbang sa unahan na huwag tayong mananatili sa maling kaisipan na meron po tayo at kalagayan na kung saan ay, alam mo yun, na kung saan ay yung mga bagay na nakasanayan natin na wala namang nangyayari. Dapat meron tayong pag-alis, doon sa tinatawag kalagayan natin na alam nating walang mangyayari, na alam mo yun, sabi nung insik, pali-paliho lang, wala namang nangyayari. So we should aware that there is better condition. Yung kalagayan mo ngayon, merong mas maganda, merong mas mabuti na sitwasyon na pwedeng mangyari sa kalagayan na meron ka ngayon. So yun po yung proseso. Kaya doon sa ating pinag-aralan sa Luke chapter 5 verse 4, ang sabi po rito, tignan natin kung ano ang nangyari po dito sa verse 4.
sabi po rito sa verse 4, pagkatapos niyang magsalita ay sinabi kay Simon, pumalaot kayo't ihulog ang mga lambat upang manghuli. Sabi ng Panginoon, ganun ba yung kalagayan ninyo? Sabi ng Panginoon na magdamag kayong nanghuli pero wala kayong nahuli kahit isa. Sabi ng Panginoon, sabi ng Panginoon, pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. And you know what? Dahil alam nila Pedro na yung kondisyon nila, ay talagang wala pong nangyari. Kaya alam niyo yung bakit siguro iniisip nila Pedro, bakit hindi natin itry, ano? Bakit hindi natin subukan, ano? Alam niyo, isang bagay na pwede nating magawa in order for us to change is bakit hindi tayo humakbang sa unahan at sumubok ng mga bagay-bagay na kung saan ay magdadala sa atin na, alam mo yun, subok lang, baka merong mangyari. Kaysa naman wala tayong gagawin, na nandun lang tayo, ay wala ring mangyayari. Malay po natin na kung halimbawa ginawa po natin ang isang bagay na yon, sinubukan lang natin, ay talagang merong mangyari. Ganun po yung kaisipan siguro nila Pedro at nila Santiago at nila Juan during sa mga time na to na wala namang mangyayari. Sige, gawin natin kasi magdamag tayong nanghuli pero wala tayong nahuli. Subukan na natin, Panginoon. Kaya sabi ni Pedro, Lord, magdamag po kami nanghuli pero wala kaming nahuli, pero dahil sa sinabi niyo, sige, gagawin namin. Yung instruction ng Panginoon, sige, bumalik kayo doon, ihulog niyo yung lambat doon sa tinatag right side. Right side speaks about doon sa tinatag tamang proseso, kasi meron mga ginagawa tayo, maaaring ang lahat ng endeavor na ginagawa natin, lahat ng ginawa na natin, with all our mights, with all our strength, na ginawa natin, pero ang problema ay hindi naman tama yung proseso. So lahat po ng gagawin natin ay mayroong tamang proseso. Kaya sabi ng Panginoon, ihulog niyo din sa tinatag right side. Siguro kasi yung ginagawa nila ay talagang hindi tinatag right side, no? And alam niyo po ang nangyari nung inihulog na nila. Grabe pong huli na kanilang nakuha ng mga time na to, no? Sabi niya, ganyan ang kanilang ginawa, at ang nangyari ay sa dami ng kanilang huli, andun na po, ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Nagkaroon ng tinatawag net breaking. Alam mo yun? And hindi lang net breaking yung nangyari dito. Dahil sa dami ng huli, nagkaroon ng tinatawag boot sinking. So dalawa po yung nangyari dito. Dapat po tandaan natin na sila po ay nakaalis dun sa tinatawag condition nila. Naging aware sila na meron mas magandang kalagayan, na kung saan ay sinunod po nilang Panginoon at nag-ubi po sila at hinulog nila kanilang lambat. Nakita nilang yung result na nagkaroon ng tinatawag, alam niyo yun, net breaking, and hindi lang net breaking, nagkaroon pa ng tinatawag boot sinking. Kasi halos lumubog yung kanilang bangka dahil sa dami ng kanilang nahuli. So yun po yung pangalawa, aware that there is a better condition. Meron pong magandang sitwasyon sa buhay po natin. Maaring sa mga oras na to ikaw ay nanonood sa video ito, merong kalagayan ka na nararanasan sa mga panahon na ito. Maaring meron kang struggle, meron kang problema, but be aware that there is a better condition than your condition today. Meron pong mas magandang kalalagayan na kaysa sa kalagayan na meron ka ngayon. At yung kalagayan na ito is yung kalagayan na nasa Panginoon. Napakaganda po ng buhay na kung saan ang buhay po natin ay meron po tayong tinatawag relasyon sa Diyos. Meron po tayong pagkakakilala sa Diyos. Just like Peter, James and John, noong mga panahon na kaya wala silang huli, wala silang nakuha, dahil ng mga to ay hindi pa nila nakikilala ang Panginoon. Wala pa silang kaugnayan at relasyon sa Panginoon. Pero tandaan po ninyo, nung makilala nilang Panginoon at nagkaroon sila ng tinatawag, nagkaroon sila ng tinatawag connection sa Panginoon noong mga time na to, at sinabi ng Panginoon, sige, ihulog niyo yung lambat, pumunta kayo sa laot, ihulog niyo yung lambat. Doon pa lang sila nagkaroon ng tinatawag harvest na tinatawag na grabe yung harvest. Alam mo yun,
yung harvest na boat sinking. Alam mo yung sobrang dami ng huli na kung saan halos lumubog na yung tinatawag bangka nila dahil dun sa dami ng kanilang nahuli. Alam niyo po na ang buhay po natin, ang pagpapala, ang mga blessings po ay kahit ano pong pagsusumikap natin, kung wala tayong connection doon sa pinaka-source ng lahat ng bagay, walang ibang Panginoon, ay wala pong mangyayari sa ating buhay. Pero napakagaling po na kung saan ay ginawa na po lahat nila Pedro, magdamag po silang nahuli. Pero wala silang nahuli, pero nung time na kung saan ay nakilala po nila ang Panginoon. Nakilala po nila ng Panginoon ang siyang nagmamay-ari ng lahat, siya yung source ng lahat ng bagay. At nung mga time na to, nag-ubi sila dun sa tinatag instruction ng Panginoon, at nakita po natin yung resulta na nagkaroon ng tinatawag grabing huli, na kung saan ay halos lumubog po yung kanilang bangka dahil dun sa sobrang mga blessings, sobrang huli na kanilang nakuha dun sa tinatawag pagkakataon. So yun yung pangalawa, aware that there is better condition. Pangatlong bagay po, in order for us to change is we have things to give up. Meron pong mga bagay na kinakailangan po nating i-give up, kinakailangan po nating isantabi, kinakailangan po nating bitawan. Walang sino man na gustong magkaroon ng tinatawag pagbabago na hindi aalis dun sa tinatawag comfort zone niya. Walang sino man na gustong magbago na hindi siya aalis dun sa kalagayan niya. You have to, alam mo yun, kinakailangan mong umalis, kinakailangan mong humakbang mula sa kalagayan na meron ka dun sa pagpapanibagong sitwasyon na kung saan ay yun yung sinasabi ko kanina, baka naman may mangyari. Maaring yung ginagawa mo ay wala namang epekto, maaring yung ginagawa mo ay matagal na panahon, ganun at ganun pa, ay meron pong pagkakataon na kung nais mong magbago is kinakailangan mong bitawan yung mga bagay, na kung saan ay hindi ka nagkakaroon ng tinatawag breakthrough sa buhay mo. Thanks to give up. Ano ba itong mga bagay na ito na kailangan i-give up natin? Alam nyo, dito po sa ating binabasa, tingnan nyo, sabi rito, pagkatapos ng tinatawag nangyari kila Pedro, na kung saan ay nagkaroon ng tinatawag grabing huli, na halos lumubog yung kanilang bangka, nagkaroon ng tinatawag net breaking, nagkaroon ng tinatawag boat sinking, and nang maitabi na po nila yung kanilang bangka dahil dun sa tinatawag grabing harvest nung dumating po sila sa baybayin. So alam niyo yun, sabi sa verse 9, nang gilalas sila at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasusyo ni Simon, at sinabi ni Jesus kay Simon, huwag kang matakot, mula ngayon mamamalakaya ka na ng mga tao. Sabi ng Panginoon, huwag kang matakot, do not fear, sabi ng Panginoon. From now on, sabi ng Panginoon, mamamalakaya ka na ng mga tao. You will be fishers of men. And sabi ng verse 11, nang maitabo na nilang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Can you imagine, mga kapatid, sabi rito nang maitabi na nilang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Iniwanan po nila yung mga isda, iniwanan po nila yung mga bagay doon sa pagkakataon na yun, at sumunod sila kay Jesus. If you want your life to change, kung gusto mo ng buhay mo magkaroon ng tinatawag pagbabago, kinakailangan mong i-give up yung mga bagay sa buhay mo, na kung saan ay itong mga bagay na to, maybe may mga bagay na ginagawa mo sa buhay mo na ito yung mga bagay na kinakailangan bitawan mo, kinakailangan i-give up mo. Disorganized life, laziness, poor mentality, itong mga bagay na to kung saan ay ito yung mga bagay na kung saan ay nagiging cause kung bakit walang pagbabago sa buhay natin. Yung poor mentality, yung kaisipan na negatibo, kaisipan na kung saan yung mindset natin na hindi maganda, yung lahat na lang ginagawa natin ay puro negatibo. Yung buhay natin na kung saan ay hindi disorganized life, laziness, kung ang buhay mo ay tamad ka, kung ang buhay mo ay wala kang ginagawa, ay kinakailangan bitawan. Umalis po tayo sa mga
dati mga bagay na kung saan ay mga nakasanayan nating mga bagay na kung saan ay nagiging mababaw po sa ating buhay. Pumunta po tayo doon sa tinatawag mas malalim na bahagi, mula doon sa baybayin sa pangpang ay ang ginawa nila Pedro, sabi ng Panginoon, muli kayong pumalaot, sabi ng Panginoon, at ihulog niyo yung lampat. Mula po doon sa shore, mula po doon sa tinatawag pangpang ay pumunta po sila Pedro doon sa tinatawag sa laot upang ihulog po yung kanilang lampat. Ganun po yung buhay po natin. Kailangan umalis po tayo doon sa mga mababaw na bahagi o parte ng buhay natin at pumunta po tayo doon sa mas malalim upang kasi yung isda po ay wala po doon sa baybayin, wala po doon sa mababaw. Yung pagpapala, yung mga blessings sa wala po doon. Nasa mas malalim na bahagi po, mga kapatid. Ay yun po yung dapat pupuntahan po natin. That's why we need to give up those things na kung saan ay maglilid po sa atin ng tinatawag. Nagmaglilid po sa atin na kung saan ang buhay po natin na magiging unproductive. Yung buhay po natin na hindi magiging fruitful po. If you want your life to be fruitful, if you want your life to be changed, you have to give up sa mga bagay po na to. And of course, yung pang-apat po is doing to what was instructed. Kailangan gawin po natin kung ano yung sinasabi. Sa mga oras po na ito, kung ano po yung natutunan po natin, kung ano po yung nakuha po natin, gawin po natin. Let's do it, mga kapatid. Doing to what was instructed. Kung merong sinabi sa iyo na isang bagay na kung saan makakatulong, bakit hindi mo gawin? Bakit hindi po natin gawin yung mga bagay na yun? Kung magkakaroon ng tinatawag kung magkakaroon ng tinatawag pagbabago sa buhay po natin, ay bakit hindi po natin gawin at i-apply sa ating mga buhay? Pakinggan po natin kung anong ipinapagawa sa atin ng Panginoon ayon sa kanyang mga salita. We have to discover, we have to know our purpose, and we have to know what was instructed to us. Doon sa mga strategy na gagawin natin upang lumago yung kaalaman natin, magiging marunong tayo. And eventually, magiging dalubhasa tayo sa mga importanteng detalye na kinakailangan para sa ating pagbabago. Doing to what was instructed, will help us na magiging maganda po yung kalagayan po ng buhay natin, mula doon sa isang sitwasyon na kung saan ay talagang tayo po ay alam mo yon, yung walang nangyayari sa buhay po natin. Alam niyo po, may dalawang klase ng pagbabago. Yung tinatawag developmental change. Mababang uri ng klase ng tinatawag pagbabago. Mababang uri ng klase ng paglago. Or yung tinatawag process. Kaya nga tinatawag developmental change. Kasi masilan yung mga bahagi na dapat ayusin. Yung pangalawa naman po is, yun po yung una, developmental change. Yung pangalawa is transitional change. Mula sa isang nakasanayan tungo sa isang pagpapanibago. May dalawang bahagi po sa buhay natin na dapat mabago. Yung tinatawag external and yung tinatawag internal. Yung external is yung sa ating ginagawa, sa ating physical. Na kung saan ay sa totoo lang hindi problema yung tinatawag external natin na ginagawa. Yung problema is yung internal doon sa loob na dapat ayusin. Minsan hindi problema yung labas o external, ang problema is internal. Katulad ng puno, hindi problema ang puno, ang problema is yung ugat. May mga ugat na dapat bunutin upang hindi mahadlangan ang paglago ang paglago at hindi maapektuhan ang pamumunga ng isang puno. Katulad ng buhay po natin, yung dapat po ayusin yung puso po natin. Alam niyo po, yung issue po ng puso natin is meron pong issue, the issue of the heart is, sabi ng Bible, the abundance of the heart, the mouth speaketh. Kung ano po yung laman ng ating puso, mga kapatid, ay yun po yung laman ng ating, alam mo yun, kung anong laman ng ating puso, yun po yung inililabas po ng ating buhay, ng ating bibig, ng ating pong buhay, mga kapatid. Yun po inilalabas, yung manifestation po. Dahil resulta po yung tinatawag laman po ng ating puso. Sa pagkakataon po nito is nice kung sabihin sa inyo na kung saan ang
ang Panginoon po ay nais po niyang baguhin ang ating puso, baguhin po niyang ating buhay. Only God can change us. Ang Panginoon lang ang merong kapangyarihan na baguhin po tayo, no? Walang sino man na pwedeng makapagpapabago sa isang tao maliban ang Diyos, na kung saan siya po yung tinatawag may-ari po ng ating buhay. Siya po yung tinatawag gumawa po ng ating buhay. Alam pa niyo kung anong mga bahagi ng buhay na dapat natin, sa ating mga buhay na dapat ayusin. Alam niya po yung mga bagay na dapat i-repair sa mga buhay po natin, kasi siya po yung lumikha at gumawa po sa atin, ano? Kaya sa mga oras na to, kung nais po natin na kung saan ang buhay po natin ay magiging makabuluhan, ang ating buhay po ay magkakaroon ng tinatawag tunay na pagbabago, ay isa lang po yung bagay na dapat gagawin natin: isuko po natin ang ating buhay sa Panginoon. And makikita po natin yung tinatawag epekto, yung resulta sa tinatawag buhay po na kung saan ay nakasuko po sa Panginoon. Yung buhay na kung saan ay meron pong tinatawag na pagsuko sa Diyos, ay nakasukong buhay, ay alam mo yun, ang buhay po pala pag hindi ka sumusuko, pag hindi ka nagpapasakop, I would say na, di ba yung mga rebel, yung mga rebelde ay na kung saan ay pag hindi sila sumusuko, I remember si Pastor Noli po, si Pastor, isang pastor po ay Pedro Pastor Noli, wala na po siya, kinuha na ng Panginoon. Si Pastor Noli po dati po siyang, alam mo yun, yung rebelde, and namundok po siya nung mga panahon na yun. Ang kwento po niya, yung testimony po niya, ang hirap po pala na kung saan ay rebelde ka, yung hindi ka pa, yung alam mo yun, lumalaban ka, sabi niya sa government, sa gobyerno. Napakahirap ko. Ang sabi niya nung mga time po na yun, rebelde pa siya, wala siyang kapayapaan, wala siyang peace of mind, hindi po maganda yung kanilang kalagayan, kasi wala silang permanenteng tirahan, wala silang permanenteng lugar, palipat-lipat sila. And I would say na yung buhay na ganun ay talagang, alam mo yung walang direksyon, walang kasiguraduhan. Yun po yung buhay na kung saan ay ando ka sa tinatawag pagre-rebelde. Wala siyang tiwala sa kanyang kapwa, kasi iniisip niya baka yung tao na yun, yung kapwa na yun, baka itraidorin siya. Ganun po yung kaisipan po pala pag ikaw isang rebelde. So wala kang tiwala sa kapwa, wala kang kapayapaan, wala kang peace of mind, lahat na lang ay nagdududa ka. So ganun po yung buhay po niya nung mga panahon na kung saan ay siya po ay rebelde. Pero dumating po yung time na kung saan ay napagod po siya, sabi ni Pastor Noli. And dumating yung time na nagdesisyon na siya na kung saan ay sabi niya, magbabalik loob ako sa government, sa gobyerno. Kasi ang government may tinatawag program na kung saan ay tinatawag na amnesty program, na kung saan kung yung mga rebelde po na kung saan ay binibigyan po ng pagkakataon ng pamahalaan, na kung saan ay pag sila po ay sumuko, ay mayroon po binibigay ang pamahalaan na tinatawag doon sa mga tinatawag sa amnesty, doon sa program na yun, sa mga rebelde na nagbabalik loob, ng binibigyan ng kabuhayan, binibigyan ng bahay, kapalit ng kanilang pagsuko. Kasi magkakaroon sila ng pagpapanibagong buhay. At ganun po yung nangyari kay Pastor Noli. Nabigyan siya ng pagkakataon na kung saan ay magbalik loob. And doon sa pagbabalik loob niya, doon sa tinatawag pag-surrender niya, ay nagkaroon ng tinatawag direksyon yung buhay niya, nagkaroon siya ng tinatawag kapayapaan, nagiging maayos yung buhay niya. At ang maganda pa nito ay nakilala po niyang Panginoon, and yung tinatawag sense of purpose sa buhay niya ay nangyari dahil nagpastor nga po siya. Yun po yung nagiging malaking blessing para sa kanya. Pero unfortunately si pastor ay kinuha na po ng Panginoon. Pero ganun pa man, doon po natin makikita doon sa tinatawag istorya ni Pastor Noli, na kung saan ang napakahirap po pala ng isang tao, na kung saan ang buhay po natin ay hindi po nakasuko, hindi po buhay na kung saan ay hindi po tayo nagsusurrender. Kaya yun po yung rason kung bakit ang buhay po natin ay miserable, ang buhay po natin ay hindi maganda yung kinahihinatnan.
And eventually yung buhay po natin ay nasasadlak sa tinatawag na mga kabiguan, nasasadlak sa tinatawag problema, dahil nga po dun sa buhay na kung saan ay namumuhay tayo na kung saan ay a life that has not surrendered. Pero sa mga oras po ito nais ng Panginoon na kung saan ay isuko natin ang ating buhay sa Kanya. And pag ginawa po natin yun, just like Pastor Noli, yung kapalit ng kanyang pagsuko ay mayroong mga tinatawag benepisyo. Kung meron pang mga benepisyo na ibinibigay ng government kapalit ng pagsuko ng isang rebelde, alam niyo po mas higit doon yung benepisyo na makukuha po natin pag isinuko po natin ang ating buhay sa Panginoon. Isang bagay po na makukuha po natin pag isinuko po natin ang ating buhay, magkakaroon po tayo ng tinatawag kapayapaan, tunay na kapayapaan. Kasi patatawarin po tayo ng Diyos lahat ng mga nagawa natin kasalanan. Lilinisin po tayo. And magkakaroon po tayo ng tinatawag relasyon sa Kanya. And hindi lamang po relasyon sa Kanya, babaguhin po ng Diyos ang ating buhay. Alam niyo po, gaano man po ang mga nagawa nating mga kasalanan, ikaw ng pinaka-notorious, ikaw ng sasabihin mo ikaw ng pinakamakasalanan sa lahat. Sabi nga ni Apostol Pablo, I am the worst of all. Sabi niya, akong malala sa lahat. Sabi ni Apostol Pablo, kasalanan pag-usapan. Pero alam niyo, nabigyan ng pagkakataon si Apostol Pablo na bagamat isa siyang makasalanan ay binago ng Diyos ang kanyang buhay. At alam niyo po, nagkaroon ng tinatawag turn upside down sa buhay niya. Ginamit siya ng Panginoon mightily. Kaya sa buong istorya, si Apostol Pablo, bagamat nung una po, nung hindi pa niya nakikilala ng Panginoon Diyos, persecutor doon sa mga Christian, persecutor po siya, pero nung nakakilala po siya sa Panginoon, ginamit po siya ng Diyos, and he was called the great apostle at all times. Was called a great, hindi lang great apostle, he was called a great missionary kasi ginamit siya ng Diyos sa pagmimisyon para abutin yung mga tao sa kanyang panahon. Ang buhay po natin pwede ring mangyari na katulad kay Apostol Pablo. Maaaring buhay po natin ay walang kabuluhan, maaaring buhay po natin ay walang direksyon, ang buhay po natin ay walang patutunguhan, pero pag nakilala po natin ang Panginoon, isinuko po natin ang ating buhay sa Kanya, ay pwede pong baguhin, i-turn around po ng Diyos ang buhay po natin. Magkakaroon ng tinatawag turning point na ang buhay po natin pwede po tayong gamitin ng Diyos sa kanyang plano para sa ating buhay. Mag-uumpisa po yun sa desisyon po natin na kung saan ay magdesisyon po tayo na kung saan tanggapin ng Panginoon sa ating buhay. At ang resulta po nito ay magkakaroon ng tinatawag total change sa buhay po natin. Kung ang buhay mo ngayon ay wala kang nakikitang pagbabago, ganun pa rin yung buhay mo. Inaaniyan ka ng Panginoon sa pagkakataon na ito na kung saan ay yung offer niya sa iyo, yung offer niya sa atin na kung saan ay ibigay po natin yung buhay natin sa Kanya. God is instructing us today sa mga oras na ito, sa araw na ito, na kung saan ipagkatiwala po natin ang ating buhay sa Kanya. And sabi ng Panginoon, nakatayo ako sa labas ng pintuan na tumutuktok. Kung sino man ang bubuksan ng kanyang pinto, ako'y papasok at magkasalo kaming kakain. Ang Panginoon sa Pahayag chapter 3 verse 20, Revelation chapter 3 verse 20 ay nakatayo at tumutuktok sa pintuan ng ating mga puso. Nais siyang pumasok kasi nais ng Diyos na magkaroon siya ng tinatawag pagkakataon sa buhay natin na magkaroon siya ng tinatawag relasyon. Pero mangyayari lamang ito kung magdedesisyon po tayo na kung saan ay tanggapin ng Panginoon sa ating buhay. Papasukin po natin siya sa ating buhay. Isuko po natin ang ating buhay sa Kanya. Pag ginawa po natin yung mga hakbang na yun, ay ang mangyayari po ay papasok ng Panginoon sa ating buhay, sa ating puso. At Kanya po niya tayong babaguhin. Babaguhin po niya ang lahat ng ating kaisipan, ng ating puso, ang lahat ng bagay na sa buhay po natin ay Kanya pong babaguhin. Sa pagkakataon po na ito, ako po ay mananalangin at kung ikaw po ay willing na tanggapin ang Panginoon sa buhay mo, ay sumabay ka po sa panalangin ko sa umagang ito. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, sa umaga po ito ay akin pong nalaman na ang iyong mga salita na kailangan po pala na ang buhay ko ay magkaroon ng tinatawag pagbabago, at ang pagbabago na ito ay mag-uumpisa
sa pamamagitan ng aking ah, sa pamamagitan ng aking pagtanggap sa iyo bilang personal na tagapagligtas ng aking buhay. Kinakailangan po kita, Panginoon. Marami pong mga panahon sa buhay ko na ang dami ko pong pinagdaanan, ang dami ko pong mga bagay na naranasan sa buhay ko. Pero sa pagkakataon po na ito ay gusto ko ng tinatawag pagbabago sa aking buhay. At ikaw ang kinakailangan ko, Panginoon. Kaya sa mga oras na ito, binubuksan ko pang aking puso, pinapapasok kita sa aking puso at tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas. Baguhin niyo po ang aking buhay. Panginoon, ipinapagkatiwala ko po sa inyo lahat. Ang aking pangarap, ang aking mga nais. Panginoon, ikaw po ang siyang patuloy na magbago ng lahat ng ito sa aking buhay. Ngayon po sa mga oras na ito, pinagsisisihan ko ang lahat ng aking mga kasalanan at panghawakan niyo po ang aking buhay. Patuloy na masunod ang iyong kalooban sa aking buhay. Ito pang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa mga oras po na to, kung ikaw po ay nagdesisyon na tanggapin ang Panginoon, tinanggap mo ang Panginoon sa buhay mo, sabi po ng John chapter 1 verse 12, ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanyang pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya sa pagkakataon po na ito ay congratulations po dahil ikaw ay naging anak na ng Diyos at ang Panginoon ang siyang patuloy na magpala sa buhay mo at nawa po ay patuloy na lumago ang iyong pagkakakilala sa Kanya at patuloy na hanapin mo ang Kanyang kalooban sa buhay mo. Ang Panginoon ang siyang patuloy na magpala sa buhay mo, maging sa pamilya mo. Maraming salamat sa pagbukas mo ng channel na to, at alam ko na hindi aksidente na ikaw ay nagbukas ng channel na to. Merong purpose, merong plano ang Diyos sa buhay mo at patuloy ka na pagpalain pa ng Panginoon. Hanggang sa muli ay patuloy kang magsubaybay sa channel na to. Patuloy mo ring ibahagi, i-share ito sa iba na kung saan ay nais din nila ng tinatawag pagbabago sa kanilang buhay, nais nila magkaroon ng pagbabago sa kanilang buhay. Huwag niyo pong kalimutan sa mga patuloy na nagsusubaybay ng channel na to na ibahagi po natin, i-share po natin, i-like, and mag-subscribe at mag-share po ng video na to para maibahagi po natin, masunod po natin yung mandate. The very purpose of this ministry is to gawin po natin yung ipinapagawa ng Panginoon sa atin na yung mandate po niya sa Matthew chapter 28 na ipangaral po natin ang kanyang mga salita sa lahat ng bansa. And this will become possible dahil po sa tinatawag media, dahil sa tinatawag social media. And gamitin po natin, i-utilize po natin yung tinatawag media para sa ministry po na to. Tulungan niyo po ako and gawin po natin. Let's do this para po ipakilala ang Panginoon. God bless you po. Ang Panginoon pong siyang patuloy na magpala sa inyo.